bag-ong tuig, unsa kaha ang mga priorities and plans sa ato ang bisita karon sa Bistalk. Busa kumustahon ta og ila-ilahon pa nato ang usa sa mga bag-ong kapuso artist, Coleen Paz. Maayong buntag, Coleen, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Hello, maayong buntag sa inyong lahat. How are you, Coleen? Happy New Year, ha? Sa iyo at sa buong pamilya mo. Kumusta yung naging celebration? Happy New Year also sa inyong mga Cebuano. Kumusta yung naging celebration? Okay naman, masaya, and umuwi ako na sa amin sa province, sa Batangas. And sobrang na-enjoy ko yung vacation. And ayun, excited na ako for this year. And nililook forward ko na yung mga posibleng mangyari this year. Ayun. Ako nga din, excited din ako for you ngayong taon na ito, 2021. Thank you. Pero ikaw ba, Coleen, may ano ka ba? May New Year ritual ka ba? Or practice? Gaya nung ginagawa ng iba dyan, nagsusulat ng mga resolutions or goals, or nagki-clean up, or nagdi-declutter. Ikaw ba, may ganun ka ding ritual? Yes, meron po. Meron akong mga ritual na ganyan. And binapractice ko talaga yung paggawa ng New Year's resolution. Kahit by mid ng year, medyo ganyan tayo. Pero, I mean, gusto ko pa rin siyang ma-achieve. And ngayong 2021 ba, Coleen, may mga old habits ka ba na gusto mo ring baguhin, di ba? And of course, yung mga skills din na gusto mo din i-improve on this year. Yung habit na gusto kong baguhin talaga, siguro one of that is yung budgeting skills, kasi lalo na ngayong pandemic, lahat naman tayo like parang nagsistruggle rin financially, and like madami tayong mga pinagdadaanan last year, I mean until now. Pero gusto ko lang maging smart sa pag-budget. There are so many things to look forward talaga ngayong 2021. Pero throwback muna tayo, Coleen. Kwentuhan mo muna kami kung paano ka nagsimula itong career mo sa theater. And of course, paano mo napasok ang television as well? Wait, okay. Mag-reminisce tayo ng very light. Yes. Nag-start talaga ako ng theater when I was sa grade school, high school. Nag-theater ako sa school namin before high school. And then, from there, I realized talaga na gusto ko talaga ng mag-entertain, gusto ko mag-perform sa stage, gusto kong, like, yung mga talents ko, ganyan. And, ayun, nung college, nagsasayaw-sayaw. And, ngayon, last year, 2020, naging part ako ng professional. Doon ako pumasok ng professional theater. Nag-start ako mga dancing, ganyan, kasi mas dancer ako eh. And then, parang na-discover nila ako na, she can act and she can do roles. Malaki ba yung adjustment sa transition mo from theater and now to television? Well, yes. Kasi in terms of like techniques, iba talaga sila. And kasi, I mean, pag theater kasi mas live, diba? And then, kapag TV on screen. Pero, yun, I mean, it's just the same kasi dapat mas authentic ka. Exciting times talaga ahead of you bilang isang kapuso artist, Coleen. What projects do you want to try this year and why? Oh my gosh, I love that question. Well, I wanted to try something na, yun nga, I can showcase my skills or talents, like dancing or singing, or, siguro kung merong mga opportunities pa na ibigay sa akin, I'm so open with that. I-complete mo itong sentence na to. 5 years from now, si Coleen Paz ay... Oh my gosh, si Coleen Paz ay successful and better than ever. naman. Ipipray talaga natin yan. I-claim na natin yan, Coleen. Yes, claiming it 5 years from now. So please thank everyone, and of course, your social media accounts din, kung saan ka namin pwede sundan, Coleen. Please do follow me on my social media account, at Coleen Paz. Lahat po yan sa aking mga social media account. And, ayun, let's hope for the best for this year. And I hope you guys safe and sane. And looking forward sa ating mga blessings pa this year. Thank you, guys!
Daghang salamat, Coleen, and we look forward to see Daghang you sa mga salamat. future projects mo dito sa GMA. Happy New Year! Happy New Year, everyone!